Magandang araw, kaibigan! Tuloy po kayo sa Felicidad's Channel. Sa mga kwento ng buhay at pag-ibig na hinalukay sa natatagong baul ni Felicidad. Pero bago po tayo magpatuloy, huwag niyo pong kalilimutan na i-like ang video, i-subscribe ang channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga parating pa na upload. Hindi mapakali si Elias nang malaman niyang umalis si Marjorie para humanap daw ng pera. Ang unang naisip niya ay nagtungo ito kay Lyndon, kaya bumalik siya sa farm. Ngunit wala roon ang kaibigan niya at hindi raw nagtungo roon ayon kay Nanay Asuncion. Hindi naging maganda ang kutob niya dahil sa pagkakaalam niya ay wala namang ibang maaaring lapitan si Marjorie. Paalis na siya nang maabutan siya ni Lyndon. Nag-iisa ito sa pagkakataong iyon. Hindi kasama ang malanding si Maricar na parating nakaangkla rito. Sa totoo lang ay magre-resign na rin siya roon sa katapusan. Kailangan lang niyang makuha ang libreng bigas at sweldo sa buong buwan na iyon. Wala na siyang balak na magtagal. Kahit na hindi sinabi sa kanya ni Maricar ang katotohanan, ay alam niyang malaki ang kasalanan dito ni Lyndon. Hindi ugali ng kaibigan niya ang bigla na lang umalis ng walang mabigat na dahilan. Naaawa siya rito dahil napakabait nito at totoo itong kaibigan. Alam niyang wala itong ibang minahal sa buong buhay nito kundi si Lyndon lang. Mula pa noong mga bata sila. Nagkaroon noon ng nobyo si Marjorie, ngunit naghiwalay ang dalawa dahil ayaw ng mga magulang ng lalaki kay Marjorie. Nang maghiwalay ang mga ito, ang akala niya ay iiyak si Marjorie, ngunit parang walang nangyari dito. Hindi na mahirap hula ang hindi minahal ng kaibigan niya ang lalaking iyon. Ang kasiyahan ng isang nagmamahal ay nakita lamang niya rito noong high school sila at baliw na baliw ito kay Lyndon. At nakita uli niya iyon dito ngayon dahil nagbalik sa buhay nito si Lyndon. Ngunit sa dalawang pagkakataon ay nasaktan lang ang kaibigan niya at nasasaktan din siya para dito. Sir, aniya kay Lyndon bilang pagbati. Saka ito nilagpasan. Saglit lang. Anito, kaya hinarap niya ito. Ang sabi ni Nanay Asuncion, nagpaalam na raw si Marjorie. Tumango siya. Dito sana niya iyon sasabihin. Dito sana niya ipapamukha iyon. Kung hindi lang kasama nito kaninang umaga si Maricar. Ipinapakuha nga po niya sana sa akin ang sweldo niya. Mukhang nainis ito. Pues, sabihin mo sa kanya na kung gusto niya, siya ang kumuha. Maayos siyang tinanggap dito, pero umalis siya ng ganoon na lang. Ang sabi ni Nanay Asuncion, may nahanap daw siyang mas magandang trabaho. Totoo ba yon? Totoo, sir. Taas noong wika niya. Mas maganda ang trabaho niya ngayon at palagay ko, hindi na niya kukunin ang sweldo niya kung ayaw ninyong ibigay. Sasabihin ko na lang po. Hindi ganoon ang sinabi ko. Mariing wika nito, madilim na ang muka. Ang sabi ko, siya ang pumunta rito. Ano bang problema niya? Tinatawagan ko siya. Hindi siya sumasagot. Gusto kong mag-usap kami. Pwede po ninyong sabihin sa akin at ipaparating ko na lang sa kanya. Hindi sa ganoon. Bumuga ito ng hangin. Saan ka pupunta ngayon? Hinahanap ko nga po si Marjorie. Mauuna na po ako. I'll come with you. Tara na. Bigla siyang kinabahan. Kapag nakita siya ni Marjorie na kasama si Lyndon, ay tiyak na magagalit sa kanya ang kaibigan. Tumutol siya, ngunit matigas ang pasya ni Lyndon. Sa huli, ay naisip niyang mas maganda na ang sigurong magkasama silang hahanap kay Marjorie. Nagbili na siya sa mga kapatid ni Marjorie na i-text siya kung darating sa bahay o sa ospital. Wala pang mensahe ang mga ito. Tiyak na naghahanap pa ng pera ang kaibigan niya. Ang tanging tanong lang ay kung saan. Una niyang naisip ang dating nobyo nito na agad nilang pinuntahan. Ngunit wala roon si Marjorie. Alam mo ba kung saan siya pupunta? Tila naiinip ng tanong ni Lyndon. Kung nakahanap na siya ng ibang trabaho, bakit hindi natin siya doon puntahan? Naghahanap siya ng pera, sir eh. Kumunot ang noon nito. Para saan? Ooperahan po kasi si Mama Judy. Bakit hindi siya lumapit sa akin? Muli ay dumilim ang anyo nito. Ano bang problema niyang kaibigan mo? Bigla na lang umalis. Maayos ang usapan namin eh.
Wala naman kaming pinag-awayan pero biglang umalis. Ni hindi man lang siya nagpaliwanag sa akin. Ni walang salitang iniwan. Baka po dahil kay Maycar. Sinabi niya yan sa'yo? Napalunok siya. Hindi po, sir. Pero iyon lang ang naisip kong dahilan. Imposible. Napag-usapan na namin si Maycar. Kung may tanong man siya o kung may gusto siyang klaruhin, bakit hindi niyo ako kinausap? Bakit siya umalis agad? Pagkatapos ngayon, hindi natin alam kung saan siya hagilapin. Nakagat na lamang niya ang ibabang labi niya, hindi alam ang itutugon dito. Hindi nagre-reply si Marjorie sa mga text niya at hindi rin ito sinasagot ang mga tawag niya. Nasa bayan na sila at bigla siyang natigilan nang madaanan nila ang parlor ni Maxwell. Biglang sumasal ang dibdib niya. Sana mali ang kutob niya. Pero, sir, pakiparan ninyo saglit. May kakausapin ako dyan sa parlor. Baka alam nila kung nasaan si Majo. Aniya kay Lindon. Nang humimpi lang sa sakyan ay agad siyang bumaba. Sumunod ito sa kanya kahit ayaw sana niyang bumaba pa ito. Kanina pa ito ganoon. Nakasunod sa kanya na parabang nanghihinala itong may itatago siyang impormasyon dito. Nandiyan si Maxwell? Aniya sa mga bakla sa parlor. Wala. Lumuwas kasama si Majo ah. Kanina pa umalis. Mga alas 12 ng tanghali. Wika ng isa. Parang gusto niyang panawa ng malay. Alas 5 na ng hapon. Kung si Maxwell ang kasama ni Majo, ay hindi niya alam kung ano na ang maaaring nangyari sa kaibigan niya sa nakalipas na 5 oras. Kinuha niya ang address ni Maxwell sa Maynila, maging ang numero nito. Saka sila bumalik ni Lindon sa kotse. Sino ang Maxwell na yon? Agad na tanong ni Lindon. Bigla siyang napaiyak. Bugaw po ang Maxwell na yon, sir. Nanigas ang mga panga nito. Inagaw ang address mula sa kanya. Saka pinasibad ang sasakyan. Inatsa nito sa kanya ang cellphone nito. Call the number now! Nanginginig man ang kanyang kamay ay tumalima siya. Hindi sinasagot ni Maxwell ang cellphone nito. Sinabi niya iyon kay Lindon na agad nagpakawala ng mura. Natetensyon siya. Lalo na at napakabilis ang pagpapatakbo nito ng sasakyan. Maya-maya ay inabot nito ang cellphone at may kinausap. Base sa narinig niya, ay pinauna nito ang kausap sa address ni Maxwell na ibinigay sa kanya sa parlor. Mayroon din silang kakatagpuin sa loob ng 3 oras sa Quezon City. Ganoon na lang ang kaba niya. Para makarating sila sa Quezon City sa loob ng 3 oras, ay kailangang magmaneho at yun ng napakatulin na siyang ginagawa nito ngayon. Sinasabi ko sa'yo, humanda sa akin ang kaibigan mo na yan. Bulong nito. Madilim pa rin ang mukha. Keep calling the number! Keep calling her! Ganoon nga ang kanyang ginawa. Ngunit wala talagang sumasagot sa tawag niya. Ang hula niya ay maraming numero si Maxwell at baka ang ibinigay sa kanyang numero ay isa lamang sa mga iyon. Kumapit na lamang siya sa hawakan ng sasakyan. Ipinikit ang mga mata at tahimik na nagdasal. Nang makarating sila sa Quezon City, pakiramdam niya ay nananatili na sa lalamunan niya ang puso niyang kanina papatuloy na sinasakmal ng kaba. Nang makita niya kung sino ang kinatagpo nila, ay halos mapanganga siya. Sa gera ba sila sasabak? 3 mobil ang umescort sa kanila. Lahat ay armado at may tatak ng SWAT. Nakasunod sa kanila ang 2 mobil, ang isa naman ay sinusundan nila. Sir, nasaan si Majo? Tanong niya. Hindi umimik si Lindon. Nanigas na naman ang mga panga nito. Noon lamang niya ito nakitang ganoon kagalit, kaya minabuti niyang tumahimik na lang. Nang makarating sila sa isang hotel, ay nakita niyang mayroon na palang mobile doon at mayroon ding ambulansya. Nakita niya sa loob ng mobile si Maxwell. Gusto niyang kalmutin ang mukha nito. Lamang ay may gusto siyang matiyak at yun ay kung maayos ang kalagayan ni Majo. Nagtataka siya kung bakit may ambulansya rin doon. Agad na sinalubong ng isang armadong lalaki si Lindon. Boss Lindon, Guevara, boss. Pagpapakilala nito sa sarili. Nasaan na sila? Tanong ni Lindon. Boss, nasa itaas pa iyong babae. Iyong bugaw, nandoon na. Nasa taas? Nasa taas ba siya? Tanong ni Lindon.
Noon lamang niya ito narinig sa ganoong tinig. Para itong nangihina. Yes, boss. Walang malay eh. Pinainom ng ati Van ni bakla. Umami naman siya. May betik na roon. Boss, 4th floor, room 415. Tinapik ni Lindon ang balikat ng pulis. Saka sila nagtungo sa elevator. Nakahalukip-kip ito. Ang isang kamay ay nasa mukha. Tila inip na tinatapik ng daliri ang gilid ng noo na tila ba sa paraang iyon ay mas mapapabilis itong andar ng elevator. Parang oras ang itinakbo ng mga sandali hanggang bumukas ang pinto niyon. May mga uniformadong medic at SWAT sa labas ng isang silid na agad nilang pinasok. Agad nilapitan ni Lendon si Marjorie na nakahiga sa kama. Walang malay. Natatakpan ng kumot ang katawan. Ang sabi ng medic ay maayos naman daw ang kalagayan nito. Magigising na rin daw ito sa loob ng isa o dalawang oras. You witch, you almost give me a heart attack. Bulong ni Lindon kay Marjorie habang hinahaplos ang pisngi ng kaibigan niya. Dinig na dinig niya iyon dahil nasa likuran siya nito. Para itong nabunutan ng tinik sa tono ng pananalita nito, binalingan nito ang miyembro ng SWAT. May kasama ba siya rito kanina? Yung bakla lang, boss. Palabas na yung bakla nang dumating kami. Thank God. Sambit ni Lendon. Umalis na ang mga medik at pulis. Pinunasan niya ang luhang pumatak sa kanyang mga pisngi at tahimik na rin naglakad patungo sa pinto. Bago lumabas, ay muli niyang tinapunan ng tingin sina Lindon at Majo. At hindi niya maiwasang maisip na isa sa mga darating na araw, marahil ay magkakatuluyan din ang mga ito. Sana. Gusto pa niyang makita si Lindon na hinahaplos ang pisngi ni Majo na parabang napakahalaga rito ng kaibigan niya. Gayunman, hindi niya alam ang sitwasyon ng mga ito. Lalo na, at bumalik na si Maricar sa buhay ni Lindon. Noong unang panahon, may isang batang babaeng na in love sa isang gwapong lalaki. At nasaktan lang siya. Umiyak. Nagkita uli sila pagkalipas ng ilang taon. At may isang bakla na umasang magkakatuluyan din sila sa bandang huli. Dahil parang maloloko ang bakla kung hindi sila magkakatuluyan. Aniya si isip niya. Lumuluha pa rin habang maingat na isinasara ang pinto. Hindi pa man siya nakakapag-emote nang maigi ay bumukas na ang pinto at lumabas si Lindon. Karga si Majo na balot ng kumot. Macho na macho si Lindon habang tila walang kahirap-hirap na binubuhat ang kaibigan niya. Kahit pa nga madilim pa rin ang mukha nito. Nakasunod lang siya rito hanggang sa elevator. Sir, saan natin dadalhin si Majo? Lakas loob na tanong niya. Ikakadena ako sa bahay nang hindi na makaisip gumawa ng kalokohan. Galit na wika nito. Bigla siyang kinilig nang mailarawan si Marjorie na bihag ni Lindon. Isinumpa niya ng mga sandaling iyon, dalawa na sila ni Marjorie na magiging mortal na kaaway ni Maricar. Susuportahan niya ang kaibigan niya dahil mahal niya ito. At kung mahal nito si Lindon, ay mamahalin din niya ang lalaki para sa kanyang kaibigan. At ang lihim na mensahe niya para sa mga ito ay simple lang. Baliwag. Beauty and love, I will always give. Nasapo ni Marjorie ang ulo niya, sabay bangon. Kulang mapasigaw siya sa sakit na gumuhit sa bungo niya. Agad siyang kinabahan nang maalala ang nangyari sa kanya, ngunit nang tumayo siya ay sakalang niya nakilala ang silid na kinaroroonan niya. Silid iyon ni Lindon, hindi silid ng hotel. Napaupo siya sa kama, sapo pa rin ang ulo. Iginala uli niya ang tingin sa silid. Tinitiyak na totoong naroon siya sa silid ng lalaki dahil baka naghahalusinasyon siya sa kung anumang ay pinainom sa kanya ni Maxwell. Bigla siyang sinakmal ng galit nang maaalala ang nangyari. Ang sarap ipabugbog ng baklang iyon. Sigurado siyang pinainom siya nito ng kung ano dahil bigla siyang bumagsak. At hayo na nga siya ngayon. Pero bakit at paano siya nakarating doon? May tubig sa mesa sa tabi ng kama na agad niyang ininom. Kahit paano ay nabawasan ang sakit niya ng ulo. Madilim sa labas ng silid. Alam niyang gabi pa. Sinipat niya ang relo. Alas 4 ng madaling araw. Masama man ang pakiramdam ay lumabas siya ng silid at bumaba sa kabahayan. Natigilan siya nang makita si Lindon sa sala. Mabuti naman at nagising ka na, kamahalan.
Maaskad na sabi nito kahit hindi siya nilingon. Inignora niya ang sinabi nito. Binahanang kaba sa pagkikita nilang muli. Bago ang sandaling iyon, ay iniisip niyang hindi na sila nito magkikita kahit kailan. Bakit ako nandito? Saan mo ba inaasahang magigising ka? Napipilan siya. Hindi niya masagot ang tanong nito. Sa hotel, syempre. Kung saan bago siya nawala ng malay, ay inasahan niyang uuwi na siya bago siya makagawa ng malaking pagkakamali. Naputol ba ang dila mo't hindi ka makasagot? Tanong nito. Tila galit, bagaman nananatiling nakaupo at nakatingin sa kanyang mukha. Kailangan kong puntahan si Mama Judy. Idinaan ko na roon si Elias. Kailangan ko nang umalis. Naalala niya ang kanyang mama. Ooperahan na ito bukas ng gabi. Wala pa siyang nahagilap na pera. Tumayo si Lyndon. You will stay. Nawalan ka na ng karapatang umalis mula nang lumapit ka sa Maxwell na yon. Napayuko agad siya. Hindi siya makatingin dito. Alam na nito ang ginawa niya. Naguguluhan siya. Masakit pa ang ulo niya. May nangyari ba sa kanya? Bakit wala naman siyang ibang nararamdamang kakaiba sa katawan niya, bukod sa parang pumipitik-pitik sa sakit ang ulo niya? Nagpasya siyang magpatay-mali siya na lang sa sinabi nito. Kukunin ko nga pala ang sweldo ko, pati yung bonus na gusto mo sanang ibigay sa akin. Shit! Super shit! Pakiramdam niya ay dakilang putik siya. Pero naaalala pa niya ang pangingilabot niya nang subukan niyang kumapit sa patalim at hinding-hindi na niya uulitin iyon, kaya kailangan niyang alisin ang hiya niya. Kahit pa ganoon kababa ang pakiramdam niya sa sarili niya. Si $10,000 lang kailangan mong ibayad sa ospital. Ang sweldo mo kasama ang bonus ay $30,000 lang. Saan ka kukuha ng kulang? Kay Maxwell? Sa akin na lang yon kung saan ako kukuha. Talaga? Ha? Nandito ako. Pwede mong hinga ng tulong. Pero ang taas ng pride mo. Sige. Tutal, handa kang lumapit sa kahit na sino basta hindi ka mangungutang sa akin. At handa kang gawin kahit ano. Di magkaroon tayo ng deal. Hindi utang. Si $10,000. Trabahong tulad ng ibinigay sa'yo ni Maxwell. Napasinghap siya. Saka tumingin dito. Hindi yata tama ang pagkakaunawa niya sa sinabi nito. Ano? Ang kaibahan lang, ako lang ang magiging kliyente mo. Natulala siya sa sakit na gumuhit sa puso niya. Pagkalipas ng ilang sandali, ay nagpasya siyang umalis na lang doon dahil nagunahan na sa pagpatak ang mga luha niya. Nilagpasan niya ito, ngunit naabutan siya nito. Kinabig siya nito at nakayuko lamang siya habang nasa mga bisig nito. Panay ang tulo ng mga luha. Bumuntong hininga ito. I'm sorry. Itinaas ito ang kanyang mukha, ngunit tinabig niya ang kamay nito. Baliwala rin naman dahil alam niyang alam na nitong umiiyak siya dahil pumatak ang mga luha niya sa braso nito. I'm sorry, okay? Galit lang ako sa'yo. Galit lang ako sa ginawa mo. Ang dami niyang gustong ibatong salita rito, ngunit hindi niya pinagtiwalaan ang sariling sambitin ang mga iyon. Nanatili siya sa bisig nito sapagkat ayaw siyang pakawalan nito kahit ilang ulit siyang pumalag. Hinagod nito ang kanyang likod at unti-unti ay kumalma siya. Pinaupo siya nito sa sofa. Sorry, ulit nito. Tumangulang siya, hindi tumitingin dito. Siguro nagugutom ka na. Halika sa kusina, may nakahandang pagkain doon. Sabi nito sa kanya. Kailangan ko nang puntahan si Mama. Magpahinga ka muna. Huwag kang mag-alala. May ibinigay ako kay Elias. Kasya na yun sa gastusin sa ospital. Kung kulang, walang problema sa akin. Nakadama siya ng galit. At dahil naibigay mo na, inaasahan mong may ibang trabaho akong gagawin para sa'yo? Ganoon ba yon? May ibinigay ka na pala kanina, pero nalimutan mo lang sabihin sa akin? Hindi ganoon. Sabi ko nga, pasensya ka na. Galit lang ako. I would never expect you to pay me that way, or to pay me, for that matter. Tulong ko yun sa inyo. Malaki ang naitulong sa akin ni Mama Judy noong ako ang nangangailangan. Huwag mo nang isipin yon. Hindi, babayaran namin sa'yo. Hindi ako naniningil. Babayaran ko. Giit niya.
Kumunot ang noon nito. Fine, sige. Huwag mo lang asahang papayagan kitang umalis nang hindi ko alam kung saan ka pupunta. Kung ano-anong kalokohan ang naiisip mo at hindi ko gusto ang mga ginawa mo. Kung hindi lang masama ang pakiramdam ni Mama Judy, isinumbong na kita sa kanya. Magtatrabaho ako dito para mabayaran kita. Fine. O kung may ibang magandang trabaho para sa akin. Hindi. Gaya ng sinabi ko, nawalan ka na ng karapatang gawin yan dahil sa ginawa mo. Anong karapatan mong pigilan ako? Gagawin ko kung ano ang gusto ko. Subukan mo. Nagsukatan sila ng tingin at bigla na naman siyang nanliit nang maaalalang alam nito ang ginawa niyang paglapit kay Maxwell. Hindi niya kayang tagalan ang mapag-usig na tingin nito kaya tumayo siya. Pupunta lang ako sa kusina. Salamat na lamang at dumating si Lindon ng tamang oras. Kung hindi, baka nalugso na ang puri ni Marjorie. Kinikilig ako mga kafelisidad dahil ngayon, halatang halata ng mahal ni Lindon si Marjorie. Hindi na ako may stress kay Maricar. Mukhang sasaya na rin ang ating dalaga. Sana lang gumaling na si Mama Judy para maging lubos ang kasiyahan ng ating bida. Abangan natin ang susunod na kabanata ng ating kwento. Shout out po kina Lynn De La Roca, Maria Judy Cruz, Facts Known, Rex Roy, Howie, Patrick 18, Julie Bodoy, Sofia Charlie Naguda, Sapphire, Sue Marietta, Rosemary Bautista, 3J Vlogs, Raquel Aguda, Christopher Bagon, Magdalena Alamag, Christina Antena, at Marietta Amper. Maraming salamat po sa inyong lahat. Keep safe and God bless!